Derby Week diri sa Kentucky, Louisville, Kentucky. Daghang mga bisita nga boat para lang mo pusta sa lumba sa kabayo. Mga bisita, syempre mga dato kay musugal man sa lumba sa dagan sa kabayo. Nito may mga private plane. Sakayanin saman mga celebrities, mga hari nga gikan sa laing nasod. Pag siguro yung mga president nila mamusta. Pusam ni sila minilyon, anak lang good. Money. Ano mabibog yun ang Louisville sa doa ka semana nila nga events at Derby. Ano siya, lumba sa dagan sa kabayo. So, naka-timing ko kuha kay diri man dahil sila nga side land, no? Napo dito sa Picas UPS side man niya. Nilan sila sa Dublin. Napadulong dito nahan. Nanigid sila ka-rich, no? Mga private plane, o siguro nabas Pacquiao dire. Pacquiao naman sa aeroplano, doon niya gilan sa Malaysia. Kaya wala na kaparkingan sa Pilipinas. Ang iya pong yati, tapos si Tali niya dock. Kaya wala na po yung kabutangan sa Pilipinas, ang dagat na puno. Sila man ka-private plane ni Adire. Sila rin mga celebrity, mga NASCAR driver, mga prinsipe sa laing nasod, kung mga hilig mo tanaw sports sa dagan sa kabayo. Kani usa lo nangayo pag ini isa yan diayo yang plane. Kaya kay sila no, sa mga pilot. Nakatrabaho man dyan ko sa airport. Di po nga, trabaho po nga housekeeping. First time na kong abot dire. Hindi na namin supervisor. Derby week man to. Kung ito ang kalibutan, ko experience pa ito dire. Sa rin yung mga event ng Louisville, Kentucky. So guys, we have visitors tonight. So you have to prepare always, but you cannot see the visitors. They have their own agianan. Mag-agi sila sa lain. Hindi sila mag-agyan ng mga ordinaryo nga kauban sa mga pasahero. Ako po kag-get kay DI naman mga private plane. Nagabi man ko ato nga ship o pagabuntag baya paghayag, uy, na-shock ay ko kat puros gina mga private plane. Nakita na ko sa dakong window. Walay nani day sila no. Nagapa di plane, nakita na ako nga Saudi Arabia. Wag hari gid ni. Namamusta naman di ay og kabayo. Tapos Pilipinas ay manok rin yung sabong, no? Tawag na to Derby. Anyang unsa maron final naman gud karon. Ano yung gabi ani manglupad na ni kangit-ngit ani lumba na ni sila panguli. Mga nira po na sila last day kanang pinaka-final nga lumba sa kabayo. Pag pinaka-kabayo nga bitayan og bulak. Bitayan og garland kay siya mo nakadao, grabe no. Ani na lang gid ilang life. Nalantas lang kadako na magali balay basin na po ni mga barko. Kasi ito ay truck o gakuha na siya. The fuel
Ulit siya kay mag-fuel na siya sa mga aeroplano. Sabi sakayan ni tag-iya sa aeroplano. Iyang pilot, iyang bodyguard, iyang asawa. Basig asawa-asawa din. Kapit, nana pa. O girlfriend. O tanin nilupad. Uli na siya. Mulig sa'yo. Napilde. Mulig dugay. Abot pas kwarta. Bahin-bahin. Yang shares and daog. Kapitsit tayo. Okay kayo nila, mapera man sila, kita hanggang tingin, wala namang tinatanaw. He's going home now. Maybe he didn't win, so he's going early. Kundi dako-dako sa nahan, no? Kananay black iyahang kuan gabaw. Ano sa asa lang di sila mulan basta di lang din mag-abot ilang pakpo. Dili lang nga kanilang na sidewalk nila sila inside kita dito ga. Oh to ako katunahan no. Sama ng linya dito. Napa na? Kasi kung gamay, yung katuyo, pa sila daghan diya, o. Kabuto na itong gamay nga ni diya na. Okay, the first one, bumuli na. Kasing kining saba kayo, kanisya, mulaga na siguro ni. Lupad na ni. Ay, yun nung man. Just moving and transfer. Okay guys, muna ni kita sa mga plane na gagmay.